Tes. Halo.
Era pa kandi ko sa fobo apundes. May skanga nga kiskay tara mangay. Nang kana sinako ni Yesu ana di kini bebit. Tira ke kaya ako. Metuatuan tibi ko metis pangandinan ni karesa. To ya kinang DJ sa yari bus me kana spundo ko na yatabo. Ina po nang may tataroyo na nang utararoy. Meron pun Jesu ay tarataro ya tayo pahin ka ben. Main na riyan ang yari bus ya kamandan tayo Jesu ya tayo solution. Onda tayo yo rika uyang pa sinasong narariri ya wariri kente. Tete kaya rangin wariri kaya akawa may Yesu ke sinakawa may Yesu. Dapat tayo ka na sekarawan yang warun tayo kan jakaw. Sebenarnya na tayo pa sa taron jakaw at karaun de ruwa de takare-kare de tirari kita katebi. Amay sirik. Nakagintinan nakaw. Ang dapat tayo rapay nakaw amang agi. Punga na sagi kuko na yay. O sa katayan kakayarangan, dapat tayo mga pundik. Ang kana ko puniri, may taan nakawa. Taan ka bebure. Taan to anang ngataron tirame tirarik. Ako na kuna na tayo, may sirik ko na. Ako na kuna ni kariki, anakon na rin. O to, ang dapat tayo nga nakupunsingi, ang dapat tayo para na pinanong. Punsi ito, tiyangin na. Yato kinabiyang makaw. Kuha ka mga kanakawaso ko na biyang pain ruwa memra. Bugina pa. Ya para na nung. Ya pun na kunande. Kay Rome ya pun kangasag. Ya utarin na tiya kawa kita otira metira. Metira miya ang kanakuha kawa may Yesu. May nasa na rin ako as pangaran de. Duwi kaya po. Punday pa sa nakaukidan de tataro. Sa po perakit siya. So ako maka. Kakabayam te ako. Teriri ya wariri ke. Abiyari kito uwe pa. Kaniya remengki. O kakura-kura kira ilong nasa may Yesu. Amen. Yuri nga sa kawai, yabe meme, masta deke me urari kira. Open miyang mere ibubusi te kamu irari kia. Ato ayasim nakawa ayakurubun nakawa. Awakari ya pan nairi, nakian na upay nakawa, nakian na watatay, nakian na experience. Paikan learn, paikan da. Ngaya tau chaplain ba ko kinaro kami pa sa punta ngay ra kain na rame utari ay. Paano ba sang ganda tayan bunay na ba ya me utari ke? Ay area kain me utari ay. Ori yes pariri na itiakawa. Inara ko pun nakawa metahan nakawa nge. Teder may muan tua. Oh kaya ngay lang. Simi na muan tua. Mga takaruwa ribukin tua. Oh kutaray. Kakameta ko mga sigyar may inukan tua. Angkoy. Giyo ngay titayan. Pun na kaya yon na kaya. Oh yon no. Ay riya pun may meta ko itaray. May nanon tayo nang kaya ka. Karoyo yung may meta ko yung unguray ruya. Kapaka patakarais. Wapun ni kapaka na pe, ito ki, ako karawan na pe ni karais. Kami yara kamataron siya kawata karais, muanda kami awo, kumaning anak ko pun ng kabuhay yang oke, rang kakukuray, rang kami awo. Yari ini mayro yan. Yari kaya ano, yari ki ba mga akawautuan o mga irirakiya, kuyan choy paro kapas, nakon narakwak, ngapun tapay tuwan. Kanina nun aratim tatayay o tiya kinagiti best for Christ pa, titake irawang ko. Irawat nga sa narayya. Tuwan natin nga, o irawat yung kare sa nakatiyag. Nimewa ka nga takataw-taw may kunanda ka. O ratataro pa, tiragi ako kunanda kayo na ikan, tira pipayde. Asa kaya tayo paturi south, bunjaso ake. Yung nga giraw tirong-urungon. Pasinaka nga nakawa may Yesu. Pasuangan ko narik. Ngayon nararibos, misinere kakakokoro, inibuwag ito uwi ake. Sungo yay tayan pabisito yay tabo kito ahari ka yay interest me tani nga durukon pabisito o yay tabo tabi uwe apun soy me na pabisito awen kan bukar pasinakawa may Yesu pasong ano ko na on karige yaro ame timen na muan ta kakawa kimatan Jesu sa kita ka bumay sinde namba pairamen na rome tay kas pabisito ya men kana sipun nakawa may Yesu ay na pun yay tuwa na sinako ina pun na yay ko na ina akidi ina pun yay ataku ikay hindi ruga ni mewa. Ruga na mewa ke puna. Awari ka ake, o taku teka na. Ruga na mewa, awari ka ake. Ang kia to kintete, o taku na kon Simon. Na ako meraw. O kapakami ka raun, ni ka manai ka. O Simon, kaya ka nakangay. Tesarey day. Sasa ni ka raun kepong ni kangay na. O sagi ko na. Men nakapaka te ka raun. Namteka. Ane. Warang kan na kaya ka Simon ike. Itete me ayaputo puto. Ay mata yo ya tayo pa yo wana. Ada pun Yesu. Yang ngayon na nakikuna. Men namteka.
sinakaroya. Naro ayay teritaki, o yay takani kairaki, o yay kakuawa ni Yesu, pa enang nako nakawa may Yesu, namteka, sinakaroya. Ito ko papuntahan to wana, tikibuto wana, nakawangay na ngayon tahan sa kawa. Ni kare sa misina rin, napamakuroy ka ako kokoro. Pun ngayon na ba kain jobis pa, tirarura, pa sinakawa may Yesu. Ito yakin nakin turong-urong. Pa, yaman nga, tikibuwa rin yung nawa. Ang kaya karawa ay, yakamane ika, ay kawano. O yatapin ay yakaraun. Hindi buwag ito uya. Nanti aki anak kunti yai kang sekunan nora benda na sekunan kata yai metaran teta yai. Saya kita kahangangan kana aki ang pabes itu. Meta kahanganga. Tiraron di takin may Yesu. O tira muni me kirong ni Yesu. Sekunan koroya. Yai teta ka tukunan na perang kaungan ano pa. Sinariyay walk by faith, not by sight. Sinariyay ni may nginanunto ni Megi. Koroya si pangara. Ada demi yo sa kanak pas nana ko nakagilisa niya puto no meta nakabani ni pabes itu ya. Napundiya niya yan. Nasa nakangan ka kuruan nun niya ang kanaki ay Yesu. Pakamagi ko na ata pa ito wana, ang kanakamraw rin ngay. Ngayon po nang kakawag mo ay Yesu mo. Sinadiyay mo ang busiya ay Yesu, patira harapay na kawa sinakapungan na. Sinabusiya mo ay Yesu pa, sinakangan ni kuruan nun niya. Sinatataron ako ni Yesu nupun as a team, as a church, pa sinakangan no sinako, tira to result, sa kasukuan ako, sa kitinamba, may apun ako, temen na nabagay women Jesu ang tukuha tayo, katiridig yay, kami na ira Jesu, suwangi ira, kanu ira, akan ako ira. Awan erang kokongura pa, ang kanas maing may Yesu, ito yakinagi, pa Pedro, yakamani ika, ay kawano. Skog yung kinikakin akong detagit, na akong dikiribas for Christ, tuwa na nga, ang kanas sakawa may Yesu, inapun wano, inapun kaya nanon, inapun tiaswa to result inapun nangan na pente tayo sinakanta ni ngayon sinoni mekin na nakuya me ngkuya ngay tapaya kakawak sinakariya pa pun Yesu ara sakawa yoya tan sakawa ngaira sinariyay kanano rin nanoira sinariyay nupun nububusi tira tuya pun nakiaro ra pun nakira pa kaura kaya wana erek ito ko pang kana sukunan ko ro mo ane ito ko para iminang kan Yesu anang kebe na koira. Tutana imin tutana. May iminane. Ito ko pang kanane turong-urong akaguguray. Sa kasuka do result pa na pa Yesu. Meterata pe mo tape wanang kakawak. Sinata Yesu papun ngaya tebuto yo ya boto. Ageri kera sakawa sinoni mekin na. Huwa ye roran yon jo na bay bukin de terebe kang non jebe. May Yesu ibukin tusin ako, metya ka, metakatawroy mande. Ugiri kagiran ako narapang makuroy ka ako. Mga arakatawroy na nun, arawagin ako, ibukin di kirakin na rekaresa. Apen hindi kay mayroon ni Yesu. Ngayon, autataro, unimek. Ngayon, kay ni kapaniya. Pangkanak, wakawa may Yesu. Ako na nang kukuna. Timen na nape. Inipuwa kit Yesu, akaraway ki maariring ka na nikunaw, ka na budari-dari, kito tabweran, kito tarawa. Ipapis ito, kito erik ano amet at temen na kiiramen, inanon tuwigi mete na makay na meto kuwa ta metiririgi. Wanang kanda, sa pun kasukan akong tuwi, harapon nga yara na. Tisa puki na kam na pasin kapaya. Kam na tikiroy, tuwigi ya puway pa, Jesua. Arasakawa, arin ako na kami na naira. Nusin ako ni karike ika, ikaw ano, harapon ko na rameta. Ibukin nantay, ibukin na buwakin na. Nakamasinap. Sinakainiran titataro. Tapos kami takatakayay sa pupusing kami kamahapanin tayo ang wami tayo ako sa nangmiyan takataka sa katawroy na nuran kay nira sa puperangin tatar tamerari karawa kura pa kuway taon dayan rungo-rungo kaya sante kinagidoyam turo ay kamanguri nanditiram yang nakunditiram mainuk punong kuya sunara karesa Stay metono ni Mekin ko, sibubusi ko. Tira ka kaya na ko, metuatuan tepe ko kaya kangangan tusin ako, may karikian jawa meta. Bugin dahil akin at yaswan ako ay kayo pun. Sipangam kito, ang maguri arang saki kunan rosi, taidan na nun temen na metemen. Met yaswa sibusi ko pa kunakawa mengaira. Kami na may kain na rekaresa, raunumani, raunaini, tururun di kirake. Sinakunani penin nakawa mengge pasongan kunani ka idea ka awano
temen na ba Jesu meta muanta kakawa ke karawa ke mariri daira kin temen na desa pure nakon uyam Jesu ngayara si busigo asti meto anta taro ibu kiara telagay chay kaya misinere kaya kero ko main napa makuro ka kokoro pabio kiri kaki meng koy Yesu pangkano kiri kaki meng koy Jesu o anak ko na hanap nakawa o nikarikiwa ay kakuna iyo mata mentabong ngay o nagituto kiro na si may Yesu amen. Si Sky Tau